Papalit tayo ng hollow tech dito sa bottom bracket niya dito sa bike ni Sir Peter. So ayan, papalitan natin siya. Sira na. Medyo kinakalawang na rin siya kaya kailangan ng palitan. So ito pala yung lalagay natin. Use na din siya pero pwede pa pang pang samantala. Hindi pa nakakabili ng bago. Kasi gagamitin din kasi niya kailangan maayos yung kanyang bottom bracket. So babaklasin ko na. Stay tuned na kayo dyan guys. Ito ba? Okay. Sira na? Oo, sira na. Hindi yung hipit-hipit lang. Kailangan talaga tanggal-tanggal. Kalawang pa siya Napalawa ng tubig eh. Laging Kalawang nabawasan. na yung niya. Kinalawang na yung bulitas. So, good boy na. Paano ba yung ganyan? Oo, tsaka yung Giant pa. wheel set. Halutik. Ah, putang na. Guys, bilis yan. So ayan, sira na siya. Oh, you? Wala na. Oo, Palitan ng lumang. Palitan na ng kwan, gold. makalawang na. Lumang bago. Palitan natin ng Nababasa eh. bago. Oh, so Bagong luma. sarap magkalikot yan. Ah, umano na. Umalag na yung... Guys, lagyan natin ng grasa. Yan. Shimano rin siya. Prehab grease. Haba. Hindi. Kumbong lang. Dito ang ating ka-efren. Yun, hindi mo na. Da. Ba't na na? Ba't na gano'n? Sadya ba yan? Ano? May ilaw? Oh. Pwede namang tanggalan ng ilaw. Hindi, okay na yan. Parang maliwanag. Kita-kita mo. Gigi. Isa. Ano pala? Gawin. Pero video na pala yan. Playing na pala. Playing na eh. Kala ko wala pa. Yan. Edit mo na lang. Ayun, may kabit na. Sa kabila. So ayan, next natin sa kabila. Yan ulit natin ang rasa. Ang padulas. Si Kapital o set out. Kapital. Yung bike ni Kabidal, sirain natin. Wag. Palaging sira ang bike ni Kabidal. Hindi nagagamit sila. Ganyan pala. Yan, ipitan lang natin. Tapos na. Tapos na, ayan dyan. Gusto mo? Set out si boss. Parang pulis eh. Tapos na yun. Ano? Yan Ah, na. kailan yun, nag-birthday ka ako. Mm. Bonus. Ayan.
Yung crank na. Pwede natin sa kabilang. Nice. Crank naman. So, punas-punas lang. Madumi. Kalawang na. Lagi nang nababasa. Lusong sa baha. Tapos, konting grasa ulit. Yan. Ganyan lang guys. Grasahan lang natin. Tsaka dito. Usog natin to. Tsaka ito pala, meron siyang ano, right at saka left dun sa kabila. So kailangan sundin natin yung hindi dapat magkakabaliktad. Tapos ganito lang. Ayan. Ayun dyan ulit. Ayan. Tayo sa left. Mas ulit. Ginagamit lang pala siya ng panghigpit ng torque wrench. So ayan, yung torque wrench na natin nabili sa Amazon. So ayan, meron naman siyang naka-indicate dito na kung ano lang yung yung higpit. Ayan, 12 to 14 Newton meter yung higpit niya. So kailangan yung maximum niya ay 14. So 12 to 14 yan. Ayan siya guys. Yan ang susundin natin. Yan. Size nito ay 5 mm. So saset natin siya sa kahit lang muna 12, 12. Gaganyan mo lang siya. Ikutin mo lang siya. May gauge naman siya dito. Yan. Hanggang sa ma-range na yung 12. So yung kalahati ito. 12. Yan. Dapat mo lang siya sa 0. Balik mo lang siya. Tapos yun. Tutunog naman siya guys yan. Mamaya. Yan. Tumunog na. So okay na yun. Yan ang kagandahan sa torque wrench. Okay na. Mahigpit na siya. Hindi na siya nalog. Pwede nating dagdagan ng mga siguro mga 0.8 o 1. Yan. Dagdagan natin siya. Yan. Baka kasi mabasag yung niya dito sa loob. Okay na. Yun na eh. Gusto ka gawin? Ayaw dyan. So ngayon, to guys, 10 speed. So papalitan natin ng 9 speed. So pwede naman siya. Wala naman siyang problema kasi yung STI niya
pang ano lang, pang 9 speed lang. So pwede naman tong gamitin, pero pwede rin yun. Kasi yun talaga yung ano doon, yung 9 speed. So yun ang kakabit natin dito. So tatanggalin natin to at kakabit natin yun dito. Tara. Ito yung pangkalas niya sa cassette. Ayan. Ganyan siya. Tapos so ayan. Ito lang gagamit lang kayo lang ganito guys. So, ayan. Adjustable, tsaka to. Tsaka to. Yan, tatlong yan, yung pangkalas dito. Kasi pag ganito guys, ito siya oh, kailangan may pangontra. Kasi pag ano, hindi mo siya maipipihit ng ganyan, dire-diretso siyang ganyan. So tutuunan natin siya dito. Ganyan lang guys oh. Yan. Tapos hawak ka lang sa ganyan. Yan. Kahit nakatagilid na ganyan. Hawak mo na siyang ganyan. Yan. Nalalaglag kasi ito kapag medyo ano, kaya naka-slant lang ng konti. Tapos, adjust natin to. So, ayan. Ayan natin guys, oh. So, ayan. Napakabilis lang guys. Tapos, iangat lang natin siyang ganyan. Dito. So, yan. Asya. Palit tayo. Punan natin siya dito. Yung pangontra yan. So, natin guys. Ba't ganito? Mabilis na siyang matanggal. Maluwag na siya. Hindi na natin kailangan pwersahin. Maluwag na siya. Meron siyang washer. Speed na cassette. So hindi kayo malilito dito kasi meron siyang maliit. Ito. Maliit siya kumpara dito sa iba. So ayan. So hanapin nyo lang din yung maliit dito. Kasi doon lang siya magsasakto eh. So ayan. Maliit. Ganyan lang. Pasok na siya. Tapos i-add na lang natin yung dalawa pa. Meron din siyang maliit. So doon na lang natin siya lagay. Yan. Sunod. Yan. So ito yung 10 speed. So, ganyan lang guys. Higpitin lang ulit natin siya. Hindi na natin kailangan to. Kumontra kasi hindi naman na siya iikot eh. Yan. Okay na guys. Napakasimple lang kabit. Magpalit ng cassette. Yan. So, lalagay tayo ng gulong.
Magkano sir nabili mo yung gulong? 3,000 yan. 10,000 lang isa. So dito guys sa Japan, ang isang gulong na to, 3,000 yen. So wala pa siyang masamang interior. So bali yung dalawa set, nagre-range siya ng 6,000 yen. Plus kung bibili ka pa ng interior, dadagdag pa yun. Yung kasing bike ko guys, tubular siya. So mas mahal yung gulong ng tubular kaysa dito sa mga ganito. Madaming bibili guys, bibili ka pa ng sealant. Bili ka ng gulong, bibili ka pa ng sealant. Tapos yung panglinis pa niya sa rim ng carbon. Kaya medyo masakit din sa bulsa. So ayan, ikabit na siya. So yun guys, tapos nang nagawa yung bike ni Sir Peter. So ayan, nakabit na siya. Yung wheel set, ayan. Yung sa unahan, hindi nakabit kasi lagi nabubutas yung interior. Kaya yan lang muna. So ayan yung bike niya. Thank you.